Tara. Tara na. Oh. Oh, ano? Oh. Oh. Tara. Tara. Tara na. Oh. Tara na. Uy. Oh. Tara, lalo. Tara. Oh, diba? Tatanong. Yung mga sakit yung tinatanong. Burger ka na mo din. Malalasanan natin yung ano, pirang galing sa pinagdutihan. Galing ano? Galing sa ano? Duty ng bakanting loti. Kang override, Noy. Ayan po at magandang tanghali na ba? Umaga pa. Umaga pa. At nakapagbihis na. Pauwi na kami. Amoy. Ay, Uwian na. tutong na. Oh. Uwian na. Kamot ko din. Kailan naman kaya tayo babalik dito, no? Napakalinis talaga yung ano. Dapat mag-selfie tayo. Oo. Okay. Uwian na, tapos bumili ko ng tuyo tsaka dilis. Ikukulong ko sa aquarium. Idadalhin sa Maynila. Ito naman, yung dilis, ikikilaw. Bali yung ano, lahat yan. Dilis saka yung ano, 350 lang siya. Mura. Moy! Away! Oh, swimming na! Nasa trabaho ka pa rin. Swimming na! Away! Dito ka sana. Kailan ka gagalak? Ano? Dito ka sana kung day off ka. Day off muna ako sa baboy mo. Pagbalik, back to reality. At balik na kami. Biyernes Santo. Ingat-ingat ang lahat. Uwian na. Taulog ka na ba? Atang bata pa. Luway-luway sana. Hadi diretso bag pa. Ayan, mga binili namin. Ano yun? Sabihin na yun. Boss, ito. Log na saan? Yo. Ano baga? Agko pa ka mo. Ayan po at uwi na kami. At siyempre maraming salamat sa kanila. Yung bahay na pinuntahan namin at yung mga tao dito na nakasalamuhan namin. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyong lahat. At sa ulitin. Yan. Let's go! Amo! Amoy! Amo! Amoy! Oh. Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto. Ayun at dumaan muna kami dito sa ano, sa may Tanawan. Tapos yung kasamaan namin na ano, hello. Yung kasamaan namin na isa na nakamotor bumalik kasi nalaglag yung ano, yung susi. Nalaglag yung susi. Dito kami sa Tanawan. Ayun yung sentro. Kitang kita oh. Gano'n ba nga? Libre na lang yun. Wala na libre. Tsaka sa akin, wala ko libre na libre doon. Pero yan sa di show, Mike. Unlimited. Mamaya itlog tabi. Ganito. Gutom na. Tingnan natin dito para, pero nakita niyo na rin ito dati sa vlog ko siguro.
Sinabing tanawan kasi tanaw mo yung sa baba. Ayun, yung lake. Yan yung lake. Tatapuan sa Kawakagan. Ito yung isda. Ayun. Yung bulkan. Bulkang Mayon. Lumalamig! Ang gabi! Ang gabi! Yo! Drone shot! Drone shot. Dati ka, pag nag-ganyan na, delivery na. Umuhay oh! Umuhay! Oh, muay! Woo! Yay! Asan na kayo? Woo! Oh. Umuhay! Oh, tara! Tara! Tara na! Oh. Oh, ano? Oh. Oh. Tara. Tara. Tara na! Oh. Tara na. Umuay! Ah. Tara, talo! Tara. Oh, diba? Kumahan guys, dito. Aarab ka, naiulog sa arab ka. Tapos talunan mo. Silalan to mga dyan, silalan to. Renta lang tayo sa akin. Ayun, papatikman sa amin yung lasa ng pera ng gwardiya. Gwardiya. Ah. Subukan natin kung ano lasa ng ano. Yung pera galing sa ano. Manila. Galing sa gwardiya. Galing sa guard. Tatanong gusto namin, yung tinatanong yung may ano, may sakit. Ano ba yan kasi ano? Ano sila? Sila? Yan, yan yan, naggasolina. Tubig, water. Grabe siya ipopost ka. Jen, ang kita, Jen! Di naman na onon ka against the light. Ah, kain po, kain. Pansit ka, oy! Ha? Pansit. Patang nga na, ilang nga na Si Jenji. Tinatanong. Ako din. Yung may sakit yung tinatanong. Burger ka na ako din. Saka dadaan ka ni Sabo. Yan, malalasanan natin yung ano, perang galing sa pinagdutihan. Galing ano? Galing sa ano? Noy! Duty ng bakanting lote. Kamukan, kang override, oy. Ramdam mo lang ako dyan na nagkaroon. Ano ko na, oy? Sino, nitaka mo ko pagkabayad sa alak. Wala lang bulog ko. Upang na balbal! Oh. Ay, sige raw. Yan sa mga nangwan sa Migros-Ros. Oh. Panis. Pinoy. Clear talaga. Pinoy. Labas na yung Team X nyo. Banda ka niya. Ano sa di ka na ko? Sa naman na naulog si Susi. Pakalang. Nagkang pansit. Sa Tagalog po eh. Baka kiabot na Ng pansit. Kaya ba't tanong ano yung yung malaw. yung toyo. Si Mama ang gusto nga. Toyo daw, te. Te, toyo Eh, daw, abot ko te. na ko toyo. Ay, toyo. Ako na meron. Kuya, apat pang sumay. Sabi mo na lang kanya. Moy. Sinapot. Ang may sinapot. Ay, dalawa sinapot. Dawa din eh. Ito len la naman gada supog. Pabulin nyo ba eh? Nasusupog naman ako. Nasusupog na ako. Dalawa sinapot. Dawa itlog na sa nakanakod. ka sila. Di na kasi naput ding itlog na sa nakanakod. Ding itlog na sa nakanakod. Isa lang pala. Nasa itlog. Isa lang dito. Tikman natin yung pera ng Tagalog. Kaya ako lang nasa asada. May itlog pa. Ako na yan. Lalat. Ganito lang magbalat ng Kuya mo itlog. yung si Kuya. Halika ka, si Kuya. Oh, ganito lang magbalat ng itlog kasi yung mabilis. Siyong! Tuturan ka magbalat ka itlog tingin madali. Diba? Anis, asyong. Nakatod na yan naman. Nakatod na Di ba yung kanmi ko ba? Nagawin mo na ko ito. Kasama na to? Po kain.
Lalabas ka. Libre, libre. Hello, ang buksan. Ay, ito lang po na. Ito, at saka ito lang. Alam mo eh. Okay. Ito ni... Nagayat mo toyo. Kasi magpatuyo. Ito, at saka ito. Hindi pa magaling. Ay. 30? 25? Sarap pala ng libre. Ang ganda rin pinabali yan. 500 pa yung pera. Sabi niyo mga ikpani. Nakama ang tingin niya ang saan. Sabi niyo, balik siya kay Janji. Lakto na. Yan ka, may putol. Baka wala pa wala ka. Tawag mo mabubuhay man ko. Kawali na ikli. Naglaw ko na ganyan sa silong. Sarap. Tapos siya Ayan. Ayan at nahanap na yung ano, yung susi. Uwi na kami. Sorry na ulog. Sabi pala natatanggal na pala na. hindi ko sama natanggal din. Uwi na kami. Masira pa yung dilis dito sa ano, sa loob. Salamat. Thank you. Napulot pala nila yung susi. Thank you. Sige ta. Let's G. Ayan po, dito na ako sa bahay, mga paring Jason. At nakauwi na kami. At thanks God at safe na safe yung aming pag-swimming at yung pag-uwi. Time check, 11:01. At pagdating ko, kinilaw ko kaagad yung ano, yung aking biniling dilis na sariwa. Ma, nagprito ka nung ano, tapos bumila ako tayo. Itong bilang mo tayo. Prito ka, masaglit na naman. Kain muna ako. Kilaw. Tikman mo na. Sarap yan. Ayan po, hanggang dito na lang muna vlog na to. Siyempre maraming salamat ulit sa suporta nyo, panonood sa mga vlog. At yun, ingat-ingat po tayo palagi. Ingat tayo, doble ingat kasi ngayon ay Biyernes Santo. At ngayon yung araw ng pagkamatay ni Jesucristo. Yan. Ayan po, bye-bye, ingat, love you all. Mwah.